Dahil sa malakas na ulan sa malaking bahagi ng Southern Negros Occidental, muling naranasan ang pagbaha sa maraming lugar na dati nang binaha ng Bagyong Odette noong Desyembre ng nakaraang taon. Ang Sipalay City na naghahanda na para sa pagdagsa ng mga turista sa mga resort sa darating na Holy Week muling binaha. Tumaas ang tubig sa mismong Poblacion Beach na isang pampublikong beach site. Hanggang Baywang naman ang taas ng tubig baha sa Giwanon Barangay 4 sa Sipalay City matapos ang ilang oras na tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan sa lugar. Sa Kabangkalan City naman, hinila na ng isang heavy equipment ang isang kanter na tumirik sa binahang kalsada sa Barangay Orong, Kabangkalan City. Pansamantala namang hindi madaanan ang overflow sa Kabangkalan City. Naging pahirapan rin ang pagbaybay ng mga sasakyan patungo sa Negros Oriental mula sa boundary ng Negros Occidental dahil sa pagbaha. Alauna na ng hapon nang magsimulang bumuhos ang malakas na ulan na nagresulta sa pagbaha sa maraming barangay sa lungsod. Kaya pinayuhan na ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga residente na lumikas. Ayon kay Dr. Zifard Kaelian, pinuno ng Negros Occidental DRRMO, wala pa silang datos ukol sa bilang ng pamilya o individual na naapektuhan ng pagbaha sa buong lalawigan dahil patuloy pa ang pangangalap nila ng impormasyon sa mga LGU.